May bagong water asset na naman na magagamit ang Coast Guard District Bicol sa pag-abot kang High Speed Response Boat o HSRB 008 kanakaaging Biyernes sa pantalangkang syudad ng Legazpi. Saro sa mga maugmang nag-abang sa pag-abot kang HSRB 008, iyo si Como Philip Soria ang District Commander kang Coast Guard Bicol. Sabi kang opisyal, saruan rehiyon sa maswerteng napili na matawan kan sa idang national headquarters ng speedboat. Halipay ning Cebu City na 10 oras na ibinahe pasiring sa pier site sa Barangay Sabang, Legazpi City. May laba man ang HSRB 008 na 12.20 meters, as in may maximum speed na 40 knots as in cruising speed na 20 to 30 knots. Bagong-bago lang po ito, and this is proudly made by our sa Cebu factory sa Nakagawa na tinatagpilit natin ng ating gawang Pinoy. And then yun nga, it has a top speed of 40 knots and can endure up to 8 hours and can accommodate up to 8 personnel. Saktong-sakto pang operate ko. Dugang pa niya, signifikante ang idadarang ambag kang HSRB 008 sa saindang ikukondusir na field operations, partikular na sa maritime law enforcement, as in search and rescue operations, siring man sa pagkondusir ng relief operations as in seaborne patrols. Kahit ngayon po kasi yung limitations po natin to respond sa mga nilalayong mga nawawalang mangingisda ay limitado dahil mga aluminum boats at rubber boats na po ang ginagamit natin. But with this high-speed response boat, kasama po ng metal shark natin na isa, high-speed response boat din na nasa Masbate ngayon, this can extend our operation up to 50 to 80 nautical miles po. Mientras tanto, apuera kay ni, duwa pang response boat ang piglalauman na mag-abot kang Coast Guard District Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.